sa isdang ganyan. Masarap to ano, isa, ano yung sinaing, yung suka lang. Tama na yan, tama na yan. ang tagaluto natin ngayon lang. Si Kuya Kiel. Haba. Saan po? Yung plastic. Yung pinaglagyan na plastic. Sa tiya. Hello, Ayla po! May taga-alaga si Lebron. Magigisa tayo ng ulam natin ngayong lunch. 10:30 na. Hindi ko pa rin naliliguan yan. Maya-maya. Pagkatapos nitong mag-isa. Gutom na nga ako. Ang breakfast ko lang ay oats lang. Hindi, wala na akong ibang kinain. Kasi may pinuntahan kami na malengke. Tapos kumuha ulit ako ng bayad sa Bayong. Thank you so much po doon sa nag-order ulit. Kay Ma'am Aida. Salamat. Ayan, bayad agad. Kinuha namin ulit sa Mambulo na kamotor. And then bumili na rin kami ng mga kulang dyan sa tandahan. Tapos, ano bang ginawa ko? Nagsampay ako ng mga nilaban kahapon. Nakasampay na sila lahat sa labas. And then, bumili kami ng ulam ni Papa. Sitaw. Igigisa lang ko sa sardinas. Sitaw with okra. Ayan lang. Tapos, ilalagay natin yung lalagyan natin yan ng sardinas na pang-ulam natin. Nakapagsaing na si Kuya. Si Jillian. Ngayon lang ako. Ay, si Jillian ba nagsaing? Marunong na si Jillian magsaing. Tapos, magigisa lang muna tayo. Ay, mamaya na ako magigisa. Papaliguan ko muna itong batang to at tanghali na. Grabe na naman ang araw na to. Busy na. Binuksan na namin yung ref. Nagawa na kami ng yellow pati tindahan. Ayan, bukas na yan. Pinapabuksan na ng mga bata at gagawa na sila ice cream. Buksan mo na mama sa loob. Wala naman tayong panlagay sa loob. Buksan. Tingnan mo, walang laman. Prutas, nagpabili ako ito sa looban namin binili pagbili ng ulam kanina. Ayan, wala naman laman. Bubuksan. Ay, naku po. Mga pagpaligo muna ng bata. At maliligo rin ako. Tapos, gisa ng ulam, kain. I-idlip ulit tayo mamaya. Mamaya nga po. Sarap matulog sa hapon. Pag pagod na pagod ka buong araw. Aga ko pang gumising. Sarap matulog. Oh, tama na yan. Tama na yan. ang tagaluto natin ngayon lang. Si Kuya Kiel. Dahil ako ay nagpaligo. Ito mga kalat na naman dito. Pinaliguan ni Bebe. Ay, basang-basa. Dito na siya naliligo sa lababo. Lahat kalat. Masarap kaya yan. Lasaan mo ang asin kung tama na ang asin. Nakaka na kita. Kakain na tayo. It's 11:30 na ng tanghali. Dami na kain yata ngayon ah. Kabawi. Pag Biyernes malakas talaga to. Marami na kain pag Biyernes. Dami ko sinampay. Oh, meron pa yan paikot yan hanggang dun sa likod. Ang init, grabe. Hello guys! Bagong ligo na po kami pareho. Tapos na mag-lunch, tapos nang dumede. Kaya magdadaldala na naman tayo. And suot ko na pala yung short na in-order natin kahapon. Tan! Tuyo agad eh. Ang init ngayon eh. Oh, diba? Ang ganda ng short. Ang payat ko na. Ang sarap niya kasi ang luag-luag. Tapos bukang-buka lang. Di pasok ang hangin. Ang presko. Oh. Sobrang presko. Nag-iiyak na kasi siya. Ayaw niya na daw sa kuna. Ayaw niya na sa kwarto. Gusto niya naman ay lakad, exercise. Oh. Ano ba yan? Ano ba yan? Ang init ngayon, grabe. Sobrang init. Hindi pwedeng lumabas dito sa sala. Doon na kami sa kwarto talaga. Tara na sa sala. Ay, tara na sa kwarto. Bawal dito, bawal. Bawal. Ay, nako, bebe. Tara na sa kwarto. Ang batang magkulit. Ay, papasok na ulit sa kwarto. Buti dito malamig-lamig. Kapagod na naman ang maghapon na.
Oh, dito muna tayo. Tutulog muna tayo. Tutulog muna kami ng batang yan. Ang cute talaga na short. Para akong ni-rape pa. Padede kasi ako. Mating si Inchik. Galing si Roma. Nag-celebrate yata sila ng Nag-celebrate yata sila ng wedding anniversary nung kaibigan ni Inchik na taga rito sa amin. Sinamahan niya. Si Ate Nene, si Inchik, tapos may dalawa pa na mag-asawa na anniversary nila. Pumunta ng si Roma. Si Roma, Camarines Sur din yata. Ayan, sa may unahan ng Naga. Sobrang layo daw nun. Sobrang init. Pero ang ganda ng mga view na dadaanan. Tapos yung mga dagat. Sino yung may alam ng si Roma? Taga doon si Ate Nene. Ayun, bumili sila ng isda. Pinigin tayo ng isa. Para siyang ahas. Masarap siguro tong malaman to. Alam ko, hindi to matinik eh. Tingnan nyo. Anong tawag sa isdang ganyan? Masarap to sinaing. Yung suka lang, tapos lagyan mong kamatis na marami, sibuyas, bawang. No. Diyan ka muna. Patay naman na yan. Hindi na yan. Pinutulan nila yung yung muso. Mamaya atin lulutuin gabi. May ulam na kami mamayang gabi. Yehey! Hinahanap ko yung aking dalawang junakis. Si Jillian, tsaka si Kiel. Alam niyo kung nasaan, nandun sa court, sa likod. Kanina pa, sobrang init ngayon, pero nandun sila. Kasamahan yung mga kapitbahay ng mga bata din, naglalaro. Pero okay na yan, kaysa maghihirap na naman sa akin ng laptop o cellphone na magtututok sa cellphone, masama sa mata yun. Hindi ako makapagtapos dito ng pagtitiklop ko. At si Baby minsan ay paiyak-iyak. Yan sandamukal yan, titiklopin natin. Nakakapagsimula pa lang ng kaunti. Bebe? Buti nga nagkababa na siya Tatawagin ko muna yung dalawa doon sa likod. Ngayon, tatanungin pala natin si Manay Risa kung magkano yung nagastos doon sa likod na covered, na court. Court lang pala, hindi siya covered. Half court lang to, guys. Mabibigla kayo sa price niya. Grabe, nakakagulantang. Parang pampagawa ko na ng pampatapos na ng buong bahay yung presyo. Ayan na. May upuan na pati dito. Yung upuan sa loob nilabas na dito. Galing talaga Ayan, yung court. Yung mga bata ang iingay. Nandito silang lahat. Kaysa nga naman nagta-cellphone, nag-ML. Di hayaan mo na muna maglaro dyan. Ang nagastos dito ni Manay Risa ay alam niyo kung magkano? Yung yung ring lang na yon, yung ring na bilog lang yung pinagapasyutan. Nasa 1.5, 1.3 yata. Tapos yung ang mahal din daw nung ginawa yung parang board, Ang mahal din daw niyan kasi sikila, galing yung pinaka board niya, hindi ko matandaan kung magkano, basta lahat ng nagastos dito kasi yung flooring pa, tapos ito may mga net na nilagay dito para hindi kita yung net yung flooring, tsaka yan may mga sobra pa naman, tapos yung paposte doon nasa kulang-kulang 60,000 guys. Saan ka pa? Gano'n ba kalawak yan at aabot ng 60k? Grabe. Pang patapos ko na yun ng tiles tsaka kisame yata Ang mahal ay yung bakal na yun. Yung parang anong tawag doon? Yung pinakamakapal daw na bakal yan na ginamit dyan. Kaya gantos ito. Yung lang naman yan. Plywood na 1/3 ba yung kapal nun? Nakalimutan kung gaano ka. Basta yung pinakamakapal na plywood yung ginamit. Tapos yung mga gilid niya, mga bakal. Tapos yung labor pa. So, aabutin daw ng kulang-kulang 60,000. Grabe, sobrang mahal. Ay, nako. Tingnan natin dito yung tanim ni Lola Fran. May pinatanim ako sa kanya dyan na patola. Binigay ko sa kanya yung mga batutang ito, mga itsura Grabe. Kikita kayo sa vlog, ganyan itsura nyo. Tingnan. Ito yung tanim na patola ni Tia. Pinigay ko sa kanya yung buto para itanim dito. May mga bunga naman Tapos yung kanyang mga dyan, dahon ng sili panlagay natin. Nabili ako dito minsan. Panlagay sa kinalas. Ayan. Kinalas tsaka paksiw, nilagang baka, lomi.
Ay, hindi pala nilagang baka. Lomi lang, tsaka hinalas. Ganda, no? Tapos dito, yung ating patola. Ayan, si Tia Fran. Kapatid ni mama yung asawa niya. Ayan, ang mga bunga. Kaso parang hindi nalaki. Oh. Kunin na nga daw namin eh. Parang hindi siya nalaki. Ba't ganun? Pangit siguro yung ano, no? Payat pati yung mga dahon, no? Ha? Makumagay ng ano, no? Hindi maganda yung buto na nabili natin. Payat. Dapat yan, ano eh, yung mahaba, halabaon yan eh. Pero hindi siya humaba. Saan po? Yung plastic. Yung pinaglagyan na plastic. Si Tia. Dito maba, ano? Pangit yung ano? Similya. Pangit ang similya. Dahil may mga ikmo din pala dun sa likod. Ang ganda lang nung packaging, pero yung bunga hindi. Hi! Dito na ako sa bahay. Dala ko na ang ating mga ubo. I-try natin to. Parang pangit nga siya. Hindi siya humabay. Dapat ito sobrang haba yung mga ganitong itsura. Ay, ganitong klase ng ubo. Dapat mahaba siya ng tuwid. Pero ito, hindi ko alam kung bakit ganito. Baka pangit yung nataniman natin, no? Baka sa mainit siya dapat ilagay yung sobrang init. Malilim kasi doon. May mga saging-saging kasi doon. Try natin ito. Lagyan ng miswa. Meron pa naman itong laman kahit kunti. Bukas na pala kasi ang ulam namin mamaya ay yung ulam namin isda. Yung pinakita ko sa inyo kaninang isda. Dala nila inchik galing si Roma. Nasa rep na siya. Magitiklop na ulit ako ng damit. Kainan na. Ano yan? Ba't namimili ng ulam yan? Sitaw lang. Yun ulit kanina na ulam natin natira. Tapos nagkuha sila ng lechong kawali at saka sabaw ng baka. Ayan ang ulam natin tonight. Kakain ako after nito. I-end na rin natin yung vlog muna bago tayo kumain para makapag-edit. Ha? Ayun na yung ating vlog maghapon. Sana nag-enjoy kayo. Sana nag-enjoy kayo sa napakamahal na court na yun. Mahal pala talaga magpagawa ng ganyan. Yung sa bagay, mahal na kasi ng mga materials. Yung angle bar pala yung ginamit doon na bakal, guys. Yung gilid nung board, yung pinaka-board. Tapos 3/4 pala yung size no plywood. Tapos angle bar. Tapos syempre 2 araw daw yung ginawa. So labor din ng 2 tao for 2 days. Tapos yung ring, and then yung flooring, and then yung poste, yung mga bakal na ginamit, diba? 12mm yata yung ginamit na bakal. So, mas mahal siya. Dito, diba, 10 lang yung ginamit dito na bakal. 10mm. Ayun, mahal talaga na magpagawa ngayon. Kaya, alam nyo na, magastos. Kaya dapat kailangan laging may income everyday para may panggastos. So, yun na yung vlog natin today. Thank you for watching, guys. Tulog na si Bebe. Nasa kuna. Nasa loob ng kwarto. Kain na kami. And then, tapos na yung ating araw. Thank you so much. Bukas ulit. Salamat sa panonood. God bless everyone. Bye-bye. Don't forget to like, subscribe.